the San Francisco Bay Area. All of our lyrics are in the Filipino languages of Tagalog and Bisaya. This song is about an activist who fought for the rights of Filipinos in the 60s, 70s, 80s, and 90s in what was known as Manila Town. This activist fought for people na bagong dating lang sa Amerika. Tinutulungan sila makahanap ng trabaho. Tinutulungan sila makahanap ng housing. Ang pangalan niya ay si Al Robles. At ang kanta nito ay para sa lahat ng aktivista na ginagawa ng lahat para sa kabubuti ng kanilang kapwa. Ang iyo ay Al Robles. Guys. Uy, tubig! Salamat, G-Boy! Salamat! Guys, lapit kayo ulit! Kwentuhan tayo ulit! Lapit kayo ulit! I love you too, brother! Kasi gear pumps ka, pare. Ang init-init sa Pilipinas. Gear pumps ka, bro. I love that shit. Hey. Lapit ulit. Kwentuhan tayo. This is day 4 of the American presidency. The most dangerous thing. The most dangerous thing to be in America at the moment is an immigrant and a trans person. We should not have to defend ourselves from discrimination by sex, by race, by creed, by religion. Hindi pa.
but I just wanted to say that kasi nakakatakot na yung mga balita sa Amerika kung ano nangyayari. Nakakatakot. This song is about nung lockdown, nung nakikita namin binubugbog ang mga matandang Asian. Kasi Pilipino ka man, Chinese o hindi, sinisi ang lahat ng Asian dahil sa coronavirus. And they're doing it again. They're blaming immigrants again. They're blaming Asian people again. This song is called Pandemia. Okay, lapit ulit. Kwentuhan tayo ulit. Sorry guys, madaldal ako. So, sabi nila ceasefire daw eh. Sabi nila ceasefire. Are they stopping? Are they stopping? They're not stopping. They're not stopping. They are selling the lands of Palestinians. They are victimizing Palestinians. Kayo bilang Pilipino na lumaban sa mga colonial powers ng Hapon, Amerikano at Kastila should be able to relate to the Palestinian struggle. Itong kanta nito ay Tagalog at Bisaya. Ang pangalan niya ay Hinugdan, Free Palestine! Free Palestine! Free Palestine! Free Palestine!
biglang boom! Shit! Basta lahat tayo mamaya, mga apoy sa lompas at white rabbit, ay white flower. Oh, I love you too, bro. Love you too, bro. So, the main export of the Philippines is its people. Lahat na makikilala ko at some point mag-emigrate at magtatrabaho sa ibang bansa. Lahat kami, lahat ng magulang namin nagtrabaho sa ibang bansa. So sinulat namin yung kanta nito, and in this song may lyrics, libo-libong umaalis, nag-iibang bansa. Mga anak, lumalaki sa piling ng iba. Kami ang mga anak na lumaki sa piling ng iba. Ang pangalan nito ay Anak Diaspora. Yung mga crusties naman dito naliligo eh. The States, different. Ang pangalan ng kita nito ay Paghugpong. Sinulat namin yung Bisaya and I wrote it kasi nung lumalaki ako, lagi ko napapansin, the butt of jokes sa mga noontime fucking shows was always Bisayan people. And I wondered, bakit sila yung pinatatawanan ng mga tao? When at one point in the Philippines, mas majority ang nagbibisaya kaysa nagtatagalog. But because of imperial powers, they made Tagalog the national language. So sinulat namin ang kanta na to, Paghugpong.
Sinong nakawala ng cellphone? Check yung mga bulsa nyo. Yan. Yan. Lapit ulit. I promise, hindi mahabang set namin. Lapit ulit. So, pagbalik namin sa Amerika, oh my God. Oh my God. Nakakatakot. Nakakatakot kasi day 4 pa lang. They have deported over 300 immigrants. They have made it dangerous to be trans. They are taking away gender-affirming care for trans and LGBTQ people. So, sinunod namin yung kanta nito tungkol sa presidente ng Amerika ngayon at 4 years ago. President! Tangina mo! So after 9/11, the Department of Homeland Security was formed. And to combat domestic terrorism and to further vilify immigrants, the International Customs Enforcement Bureau was created. Ang pangalan niya ay ICE. Kini-criminalize nila ang lahat ng immigrants. Pinupuntahan ka kahit gaano katagal ka na nakatala sa Amerika, tatanungin sa'yo, citizen ka ba? Kasi hindi ka mukhang citizen eh. Ano ibig sabihin nyo na hindi ako mukhang citizen ng bansa na to? Is it kasi hindi ako mukhang puti? So, ito lang ang English namin na kanta at very simple lang ang chorus. Fuck ICE, fuck ICE, fuck ICE. Para sa mga migrante, para sa mga pamilya, para sa mga naiwan, para sa mga migrante! Sa mga migrante! Sa mga naiwan! Sa mga pamilya! Sa mga migrante!
Salamat, salamat guys. Lapit ulit, sige na. Last two songs. Lapit ulit. Intro ulit, kasi madaldal ako. Gusto ko lang sabihin on a personal note, salamat sa QC, sa Batangas, sa Cebu, sa Bacolod, at lalo sa inyo, Davao. This has been a dream come true for us and for me to be able to step foot in Luzon, Visayas, Mindanao with our music. Pagbalik ko sa States, full-time tatay, full-time trabaho, wala nang ganito. So, bawat bandang tumugtog ngayon, I watched your set, man. I wish I could buy your merch, pero hindi kayo nagdala ng merch. So, salamat talaga. Ang pangalang kanta nito ay Palabra de Honor. It is about community. It's about supporting each other, supporting each other's arts. At para sa inyong pagkakaibigan. Oh, Simon! 14 years! Sandali na! Salamat kasi yung tanan, mga taga-Davao. POT crew, mga tanan naligo na ako. Batchmate na ako sa high school na rin. It's a dream come true. Salamat kasi yung tanan, pakyo yung tanan. Nakakatuwa si Mon kasi nung dumaan kami sa school niya, biglang sinabi, school ko yan, oh! Wow, parang may school na pala nung 1800s. my God. Wow. Davao, thank you so much. Thank you so much. Sana nagdala yung mga banda nyo ng merch. Wow. You guys love Davao Hardcore. I love you too, brother. What's up? Ano pangalan mo, bro? Adrian! Okay. Hindi, dito na lang ako. Dito na ako. So last song naman to eh. Last song to. Bili kayo ng shirt. Bili kayo ng tape. Bili kayo ng beer. Fuck me up, man. I really love that.
lahat ng mga growers, yayaman. Legalize it. Legalize it. Last song namin. Wag niyo ako satan, matanda na ako. Lahat tayo mangangamoy sa lolpas. Ang pangalan ng kanta nito ay Balon. Salamat Davao. Thank you for fucking loving us, cause we